Ato rin. Ato ba naon siya maka siksi kay kan sayang kay to. Ito nga ganit. Oh. Naon siya rin. Oh, dia. Okay. Oh, berat to nga ganit. Ah, picture picture rin. Para natin remembrance. Nga naon siya rin ganit. Asa maganit? Oh. Dito sa bongbong net sa pa ba? Oh. Asa maganit? Ano, ikaw may tigurin sa plug. Siya ako sin, ibaso na mga rin. Picture. Sa mag-miss-miss. Passion. Picture taking ba na? Picture taking ba na? Picture ba kayo na? Picture ba kayo na? Picture ba kayo na? Ha? Picture sa kay mag-miss tayo guman. Mag-miss tayo guman, mag-miss. Ala ka may 60 kami di ba may 60? Mahal kayo. Dito mas. Kantaan na ro. Syudad. Ay, kaning di mo. Naon sa di ka? Ka mauwa nga grinder ko nimo. Oh. Tabagin na. Dito ganit. Tunga ganit. Kanduling ba? Tunga ganit na. Ay, hello. Ay mo sa Naon sa di ka diya? Picture may di mo ni video. Hi. Matabuna may lang Jose. Hi. Kuan ayan anay ti ana ba na? Ato sa ba ni kuan ni Badjod tapag ka. Ha? Ang tamba na ilabay ng plan. Oh, picture ito picture. Oh. Barog ya. Barog ya ilabay ng plan eh. 1 2 3. Hi, hello. Ako si Iris. Hello. Picture nangon hi hello mo kadiya. Mana. Naon jani mo diya? Ay hello ko no. Janit boy. Ay dito. Ay hello. Sabak ka dire. Wala na Sorry. Video mo na pero di mo na.